nakita po siya mga size 50 ng visa hapon. So, nakita po kini dito sa Porok Tris, Barangay Lugilo, at dito sa Rizal, doon sa balay ni Wario Rizal. So, panghitabo, road crash incident, reckless imprudence resulting to physical injuries and damage to property. So, ang involved, victim 1, Yamaha Aerox, color black, plate number 86. So, maniho ko ni ngalan ng Calvin. 9 years old, maybe. Taga Sunto, Mauswagon, Lagindingan, Misor. Na iyang back rider, iyang asawa, si Mary Shanome, legal age yapon, same place, taga Lagindingan yapon. So, ang ikalawang involved, si Vito, Isuzu Fuego pickup, color black, plate number, CG 762, driven by iyang ngalan si Gregorio. Legal age, married and resident of Soldier Seal, Bulwa, Cagayan de Oro City. Na siya passenger on board iyang pamilya. So, initial investigation, ma'am, both vehicles, ang B1, gikan kini siya sa Cagayan, Paso, Lagindingan. Okay. Dito, itong pick-up ng Fuego, gikan sa Iligan, pauli na sa Bulwa. So, upon reaching the place of incident, na ako nung nabantayan kining driver sa pick-up kung ay nga bitayan nga wire sa sector. Ngunit yung gilikayan. So, upon paglikay niya, dito na naman siya napahingon atong motor nga iyang katagpo. So, nagkuhan sila, wire at the center of the line of the highway was cut due to the alleged transformer burst while both vehicles approaching the hang electrical wire on the highway. Vito evaded the hang wire while on the process of evading Vito encroached to the lane of B1, accidentally collided each other, and the result, so driver of back rider sustained injuries, giras sa hospital for medication. Then later, the injured B1 driver i-referred sa NMNC Hospital. Aduna na kani sila yung nagsabot gabi sa representative sa pamilya atong nagrabihan sa hospital. Ito nang kuno daw sa ilang among na pang-information sakto. So, bagon kuno sa driver sa pick-up ang tanan nga galatuon sa hospital. Sir, pero so far, sir, narag sa luwas nga kahimtang, sir, ang duha ka sakay sa motorsiklo? Ang babae, luwas na, pero ang katong kuhan, murag na pa sa emergency. Pero kamulo pa sila o kuhan, pero murag wala pa may balita sa iba. Pero gabi, murag na pa daw sa emergency yapon. Okay. Mag-info pa sila o amicable karon na, murag magkita pa sila sa barangay. Kasi ano lang, magpasa na po yung report sa ilang nakasagutan. Okay. So, wala na yung sinakaayog kaso, ani, sir? Murag mo ilang na pa naman, magulat na sa ilang kuhan. Kung di sila magkasinabot, hindi magyabon sila mag-file o yun. Okay. Ayun. Pero murag, sagutin mo daw tanan sa kuhan, katong driver sa pick-up para di lang siya magpasakahan kaso siguro. Mo ilang nasagutan siguro. Okay. Wala pa, tamo na kuhan, ma'am. Wala pa naman. Kung sila nasagutan nila ron. Kahapon po aglawa, ma'am, sungod ato nga kuhan, i-actionan po rin sa atong LCO na murag, sila na po dahil ito ang wire na. Okay. Sa Gracia. Okay. So, yun na lang panawagan, sir, sa ato mga driver, sir. Sa atong mga driver diri sa malabay sa Lugit. So, doble ingat. So, kung mahimo, paano lang atong speed, dili lang po kayo overspeeding. Tama-tama lang pag maabot lang sa atong balay, dito magdali. Tapos, dapat focus lang sa dalan. Dili nga nagkasa atong mga mata. Mora to.